Kumusta mga idol at mga kasarino? Welcome po sa aking channel, Daddy Godo Vlogs. Nagbabalik tayo ngayon dito sa ating sari-sari store. And wala tayo doon sa ating pritong ano, business. Siyempre nandito tayo and magsishare tayo no, about madami kasi ang nagsasabi na tayo ay mayaman na. No? Dahil nga may negosyo tayo, diretso to the point na tayo. Ay may negosyante daw tayo, kaya mayaman na daw tayo, no? Marami ang nakaka-relate dito sa mga sari-sari store owner, no? Na talagang matagal na nagninegosyo ay paulit-ulit pa rin ang kinikita natin. Paulit-ulit lang din ang ating puhunan, no? And bakit marami ang nagsasabi sa atin na kapag may negosyo tayo ay mayaman na tayo, no? Tatalakayin natin ito sa ating itong vlog natin dito sa ating sari-sari store, no? Dahil nga ay nabanggit ko ito ngayon sa ating topic, sa ating sari-sari store, hindi tayo magbibigay ng tips, no? Dahil puro tips na lang tayo. Ang ating ibabahagi ngayon ay last week ay meron nangyari sa atin na na-scam tayo sa Facebook and nakuha yung ating account, no? And mabuti na lang ay na-recover natin. And maraming mga kamag-anak ko yung tinext niya, no? Chinachat niya kasi hawak niya na yung aking account. Kaya ngayon ay talagang mag-ingat tayo sa mga ganitong modus dahil nga nakakapanood ko lang kaya Idol Lionel ng The 7 Vlog, no? Siya ay napuntahan din ng scammer and yung sa kapitbahay niya ay kapit sa sari-sari store niya ay na-scam talaga, hindi talaga nakaligtas. So ngayon ay naalala ko rin, gusto ko rin ibahagi sa inyo mga idol makasari, no? Sa Facebook naman sa akin. And ang nakakatawa dito mga idol makasari ay lahat ng malalapit sa akin na kamag-anak ko at kaibigan, no? Ay hawak niya yung siyempre yung account ko, yan ang nag-chat-chat sa mga kaibigan at kamag-anak ko at naghihingi ng 2K, naghihiram ng 2K. And ang masaklap, ang sagot nga ay bakit daw magpapahiram sa akin? Eh mayaman naman na daw ako. So nakalagay doon, may negosyo ito eh. Bakit naghihiram, no? Ang tingin talaga sa atin, nakakatawa lang at nakaka-inspired din dahil nga yun na rin pala talaga ang tingin sa atin, no? Pero sa kabila nun ay ganun pa rin tayo, hindi tayo nagbabago. And siyempre kung ano meron tayo ay pinaghirapan natin lahat yun. No, share ko lang dahil nga ay masaklap. Dahil negosyante tayo ng maliit lang na sari-sari store and may negosyo tayo ng pritong manok ay ang sabi ay bakit tinawagan ko kasi yung mga tumawag sa anong recover ko na yung aking Facebook account ay tinawagan ko, no, at sabi ko buti na lang hindi kayo nagpahiram dahil nga sayang din 2K rin yun. And sabi bakit ka naman pahiramin, eh mayaman ka na, negosyante ka naman, bakit nagtataka kami bakit ka manghihiram. Ako ay nagulat dahil ganun pala ang tingin nila sa atin bilang isang negosyante. Na kung tutuusin ay maliit lang din ang kita at sinusunod. Kung tutuusin naman, maganda talaga rin, no? Mas malaki ang kita sa negosyo kaysa sa halos mas more on kalahati ang kinita natin sa pagninegosyo kaysa sa tayo ay empleyado, no? Mas maganda talaga yung medyo yung may negosyo ka nga dahil nga siyempre hawak mo yung oras mo. And mas malaki din ang kikitain mo kapag tayo ay masipag, no? Nagulat lang din ako, na-share ko to kasi naalala ko ngayon lang, di sana ako magbablog. Aalis na naman kami papuntang pwesto ngayon, no? Hindi sana ako magbablog dahil nga natatawa nga lang din ako, naiisip ko, natatawa ako na halos ganun na, well, na chinat niya ng scammer na nangihiram ng 2K. Walang nagpahiram kasi nga ang sabi naman daw ay negosyante naman at may pera naman na mayaman naman na daw ako. Naubo tuloy ako ngayon. Ewan ko lang kung sinong relate sa ating mga kasari dyan, no? And mga idol dyan na negosyante na wala namang pera tulad natin ay mahirap lang din, no?
unti-unti lang din tayong umaangat dahil sa ating sipag at diswerte, no? Tiyaga. Yun nga, yung sinabi natin, JB, na yung other source of income, no? Ang kanyang vlog. So, napanood din natin yun. At saka kay Kuya AG, no? Kay Kuya AG, shout out. Ang kanyang sari-sari store ay napakaganda na rin, napakalago. At kay Hilin Bosyo, kay Kasari, no? Ang ganda na rin, no? Malaki and parang may, parang mini-mart, no? Nakakatuwa na talagang nakikita na siguro pag nag-maghiram ako, baka, pag hindi wala siguro magpapahiram din, no? Nang ganun, dahil nga, pag nakita kayong ganun, ay negosyante ay may pera tayo at mayaman na. Yun talaga pala ang yun pala talaga ang tingin sa atin kapag tayo ay may negosyo. Lalo na yung bahay natin ay medyo natin napaayos ng konti, no? Yung tindahan natin medyo malaki ng konti. Tapos ay may negosyo tayo doon sa labas, ay ang tingin sa atin pala ay mayaman na. Masaklap dahil sa kabila ng kagipitan, walang magpapahiram dahil mayaman ang tingin sa ating mga negosyante na wala naman tayong pera. So yun lang, no? Ay be aware lang tayo at binahagi ko lang ito, no, para at least ma-aware ang lahat. Dahil nga sa nangyayaring uso ang scam kahit doon sa kila Idol Yonel ng Discipline Vlog ay mauso rin ang scam, no, kahit saan. Kaya lalo na mag-ingat tayo dahil pinaghirapan natin yung ating puhunan dito. Ang ating so yun, may bumili lang mga idol at mga kasari. So ano lang tayo para at least ay hindi tayo maluko, no, hindi tayo buwag. Actually, kanina, pagising ko umaga, ay mayroong, tawag dito, may nag-text sa akin yung, yung PM, no, na huwag maniwala sa basta-basta mga text and naghihingi, yung mga galing banko, lahat. Actually, matagal na yan, no, pero kasi ngayon, parang in-update nila ulit nga, dahil ay uso, alam na natin ngayon na uso nga yung scam na naman, no. So sana magawa ng paraan ng ating mga cybercrime unit dyan. Para at least ay walang masyadong maraming maabuso, no? Walang masyadong mabiktima sa ganitong sistema, yung scam, no, na tinatawag. Kasi kung hindi tayo talaga nakakapag-isip, hindi tayo nakakapag ay bigla na lang natin malalaman na na-scam na pala yung ating account. And buti pa nga kung makakausap tayo, okay lang, kasi mabasa natin yung tao, makita natin, no, ma-ano natin siya, no, malalaman natin sa kanyang mga salita, no, and siyempre makita kaagad natin na talagang scammer. Pero kung bigla na lang na ma-scam tayo sa ating account, ay talaga naman napakahirap ng ganon. Buti na lang ay walang nabiktima sa akin at hindi pinahiram, dahil nga ay bakit daw sila magpapahiram, ay may negosyo tayo at mayaman na tayo. So yun lamang mga kasari at mga idol, no, ay maraming salamat sa suporta and siyempre comment lang at babalikan natin lahat yan. God bless, mabait mga Pilipino. Bye-bye.